mga kulaza. So today, I'm going to unbox a package from the Philippines na pinadala ng pinsan ko. Actually, gamit ko to last year pa, July sana. Ipapadala niya dun sa darating na kasama namin dito. Kaso, due to COVID restrictions and yung effect ng COVID last year, dahil masyadong strict pa, hindi siya nakarating dun sa, hindi siya dumating on time dun sa kasama namin. So, kinailangan na niyang umalis papunta dito. So, hindi to nahabol. So, na-stuck siya sa Philippines for like almost 8 months or 10 months. Kaya ngayon pa lang siya naipadala. Actually, hindi tumatanggap yung LBC tsaka ibang mga couriers ng mga padala except for documents. Pero tinry na lang niya sa post office, sa PhilPost. So, nakarating siya. It took only like 10 days. Sabi nila 2 to 3 weeks. Pero maaga siya dumating, which I didn't expect. So, let's open it. This is actually a gift for myself, from myself, and I hope I like it. Actually, mahal ang pagpapadala nito. Nasa 4.6 kg siya. Umabot siya ng 8,020 pesos. So, aside dun sa mga nagastos na pambili ng mga items sa Pilipinas, ang pagpapadala, it cost me 8,020 pesos. Tapos, kinuntsaba pa namin si ate girl na nagtatrabaho sa post office na merong mga items na hindi siya sure kung tatanggapin sa customs or ano. Pero, sinugal namin. So, binigyan namin siya ng tip para, dahil tinulungan niya tayo. So, let's see. Actually, nakalimutan ko na kung ano yung laman nitong box na to. So, nakaka-excite pa rin kahit na, alam mo, mostly sa mga items is, alam ko naman na. Kasi pinabili ko dun sa pinsan ko. Shout out to you, Tito So. So, first off, sabi niya, Mars Kula from Mudra. Love Mudra. Ito yung pinadala sa atin ni Ma'am Flor. Prof ko siya nung college. Eventually, naging kumare ko siya dun sa panganay ko na si Kip. So, sabi niya, nakachat ko siya nung isang araw and sabi niya, we talk about COVID, kung gaano siya nakakatakot and yung effect niya sa mga tao. So, pinadala niya ako, may sinasabi siyang linwa. Sabi niya ganon. So, eto siya. Kiss. Thank you, Ma'am Flor. Love you. Then, next up is etong mga to. So, meron kaming pinsan na nagtitinda nito. Umorder ako dati sa kanya. And then, dahil, nagpo-order ako kay Tito Sok ng mga ganito. Yan, yung ating gimbal. So, yan. Glitch sa ating gimbal. So, ito siya. So, guys, sorry, kasi kanina naka-gesture, parang gesture enabled yung ating gimbal. So, sinusundan niya yung galaw ng mga kamay ko. Kaya medyo malikot siya. So, we restarted. So, we got 4 of these. And then, sabon. The number 3 orange papaya bar. Dalawang ganito. And then, dalawang number 1. The skin whitening bar kasi summer na, so lagi tayong, dahil ako kasi pag lumalabas sa mainit under the sun, mabilis akong umitim, so need natin to para hindi tayo maging negra. And then nagpabili din ako nito Koji-san.
Kasi itong Kojisan na to, maganda siya. Yung lalo na yung soap niya na kulay orange, yung Kojic soap niya kasi yun nga, iba kasi yung hangin dito sa Canada. So, parang ang bilis niyang makapagpatanda ng itsura. Kasi yung parang, yan yung mga ganyan, yung mga wrinkles, ayan. Kasi, kumbaga dry yung hangin dito. So, mabilis talaga siyang makapagpatanda ng itsura. And then, ito, naging interested lang ako dito kasi yung snail white. Kasi, parang naging, ano siya, parang on trend siya ngayon, yung snail white something. So, nagpabili ako ng facial wash. Titignan ko kung maganda siya. So, Tito Sok bought me two. Thank you again, Tito Sok. And then, ito, I know, galing to dahil pinag-uusapan namin ng pinsan ko, si Janet. Hello, Mami Net. Thank you. Dahil wala akong makita dito dati ng ganito, mahilig akong magluto ng mga puto cheese, kutsinta, ganyan. Meron ako dito na maliit lang. So, sabi niya padadalahan niya ako, which took din na 10 months bago makadating sa akin. Pero nakabili na ako ng isang araw sa Filipino store. Meron din pala silang tinitinda. So, okay lang kasi dagdag pag marami yung gagawin ko. So, thank you. And then, ito yung sinasabi ko na meron din tayong ganito. Ito yung sinasabi ko na magandang sabon. Yan. Wala kasi ganito dito. Alam ko, actually, meron mga nagtitinda ng ganito dito. Kaso, mahal siya. So, sinubay ko na kasi akala ko nga dati madadala to nung kasama namin. So, pabili ako ng 3. Ito, yan, sa mga hindi pa nakakatry nito, maganda to. Na-try ko siya before, nung umuwi ako sa Philippines ng 2017. Bumili ako ng ganito sa Watsons and maganda siya and super tipid. Umabot siya halos ng 2 years na ginagamit namin. So, sabi ko kay Tito Sok, bilhan niya rin ako ng ganito kasi magagamit siya. So, waxing kit siya. So, made with mangosteen extract. So, highly recommended based on experience. Tapos, meron din tayo dito ano to. MX3. MX3. Tinanggal na niya sa box. So, yung MX3 na to para kay tatay to. So, 2023 pa naman yung expiration. So, matagal. Mauubos to sigurado bago pa dumating yung expiration. So, again, thank you, Tito Sok. And then, eto siya. Ito yung isa niya, yung package talaga niya. So, yung isa, I don't know why nakalabas na siya sa box. Pero, eto, bibigay ko to kay tatay mamaya. And then, last is ito. Titignan natin. Hindi ko alam kung ano yung naman ito, but we will try. Actually, right now, nakabalot siya ng may bulak-bulak siya. So, I'm assuming this is the adult diaper Tito Sok bought. Kasi yung sinabi ni ate sa kanya na, oh, try mong ibalot ng adult diaper at saka bubble wrap. Kasi, para hindi mag-leak or makalusot siya kahit pa paano. So malaki pala yung binili niyang kulong. Ito yung mga kulong ni Dana. Kasi wala akong nakikitang ganito dito. Malalaki pala yung binili niya. So, ito kasi yung kulong ni Dana na ginagamit. Meron siya dito yung kasunod na size nito. Yung, what is this? 500 ml. Siguro yun mga nasa 200 ml o 250 ml. So, halos kalahati lang nito. Mahilig kasi ako mag-stock ng mga gamit ni Dana. So, right now, siguro meron pa siyang 3 or 4 ng mga 200 ml or 250 ml. Pero, again, ayaw ko kasi nang nauubusan siya. Kung lotion or ano, marami naman kasing nabibili dito.
sa mga bilihan like Walmart and yung mga medyo nag-leak siya. So, pinagdala ni Tito Sok yung ice mint and yung bubble gum, which is the pinaka-famous yatang scent ng Baby Bench. Ito kasi yung unang nilabas nila dati na ito rin yung gamit ko nung high school. So, isipin mo, sa Watsons is 229 pesos lang siya. So, that's how much here. So, mga nasa $4 something. Diba? Hindi ka makakabili ng cologne na ganito kalaki dito sa Canada na nandun lang ang presyo. And besides, parang wala naman silang masyadong baby cologne dito. I don't know why. But as for me, gusto ko si Dana nagpukulong siya after niyang maligo. So, I think yun lang naman. So, itatago ko na to. Yun lang pala. But at least, diba? Nakarating siya dito. And alam na natin yung gagawin natin sa susunod. In case na ma-run out, diba? Pag-ipunan na yung budget ng pagpapadala, at least, yung mga hindi mo nabibili dito sa Pilipinas, pwede mo pa rin silang makuha. Parang nang gusto. I think blue dati yung takip nito, but pinalitan nila ng clear. But that's okay. At least meron na ulit stock si Dana. So, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung total, lahat ng mga included din sa box. So, very happy. Sinasama ko si Dana. Sabi ko, mag-unbox ako nitong package. Pero, naglalaro siya sa taas. So, wala siya ngayon. Ito na siya. So, ayan siya. Ayan lang. But like, you know, the price na binayaran mo sa Pilipinas, yung price na nagastos mo sa Pilipinas, pambili niyan, including the shipping cost, which is like 8,000. 8,000 is how much? Nasa 200. Not bad na rin. Considering na hindi mo naman ito makikita talaga dito sa Canada. So, ayan po. Thank you for watching.